Magandang umaga po kapamilya ko po si Father J-Boy at tayo napapakape at pandasal. May kwento po ako. Isang araw namatay si Doña Auring. Pagdating niya sa langit, sinalubong siya ng isang anghel. Siya na daw ang magdadala sa kanyang tirahan sa langit. Tuwang-tuwa si Doña Auring. Sabi niya sa sarili na hindi na daw siya matatakot na pagnakawan. Di tulad nung nandoon pa siya sa lupa. Sa malaking bahay niya sa Pilipinas, itinago niya sa isang sulok ang kanyang kayamanan. Pagkalipas sa isang segundo, dinala ng anghel si Doña Auring sa kanyang tirahan. Laking gulat na lang niya nang makita niyang napakaliit ng kanyang bahay. Mas maliit pa sa kanyang banyo sa Pilipinas. Sa di kalayuan, may nakita siyang napakalaking bahay. Tinanong niya ang anghel, "Kanino po ang bahay na yan?" Sabi ng anghel, "Kay Aling Trining po, yung dati ninyong katulong." "Bakit mas malaki ang bahay niya kaysa sa akin?" tanong ni Doña Auring. Sagot ng anghel, "Wala po kaming materyales dito sa langit. Depende po sa materyales na pinapadala ninyo galing sa lupa." Mga kapamilya, tingnan natin kung saan at kanino natin pinapadala ang mga materyales natin sa kabilang buhay. Kaya pagdasal natin na sa Panginoon nating nasa langit, pumupunta ang pinapadala natin sa ating buhay. Magandang umaga po.